Good morning po. Ayan, yung kilo po ng lapu-lapu nila at mga isdang dorado, bubuli at nakasagiti. So ito mga labahita, no? So maganda at quality yung mga isdang labahita at yung mga isdang pinduan. Isdang pinduan po at isdang dorado. Tumpok sa halagang 150. 150 po na tumpukan ng mga bangus pandaing. Magkano lapu-lapu kaya Warren? 240 sa per kilo ng mga lapu-lapu. Ito 320. Labahita. Tapos yung mga isdang papakol na ay 100 pesos per kilo. Magkano yung yellow pin mo? 180 sa per kilo ng yellow pin tuna at 140 sa mga gulyasan. Ayan, no? Sa halagang 50 pesos, sariwang sapsap, may mauulam ka na at pwede mo nang lagyan ng Pwede na yung pamigay. kamatis at kalamansi. Makakapagpangat ka na sa halagang 50 pesos. Sariwang-sariwa po yan. Boy, parang nauli yan. Tapos tapsap at mga lakaak din po dito. Ayan, no? 50 pesos lang po yan, ha, ng mga mabibili po rito. Anak, 50 nay. Ayan, 50 pesos din po no, nabentahan, no? Good morning po, nay. Shoutout po. At meron siyang tindang pusit po rito, oh. Sa halagang 100 pesos ay makakapag-adobo ka na. Sa kilo po, nay, magkano? 360. Ayun po yung per kilo, 360 po, no? Madalang tayo makakita ng mga pusit dito na ganito at pinumpok pa. Magkano po isang tumpok niyan, tay? Ay, mura lang. 100 lang. Oh, 100 pesos po. Tumpukan po, no, ng mga isdang alumahan, 100 pesos. Kasi pinabibili, wala 50 pesos po yung mga tumpukan dito. Sariwang mga sapsap po yan, ha. 50 po sa halagang 50 pesos ang may ulam ka na. Oh. Shoutout sa iyo, Boy Bangus. Good morning. Oh, shoutout. Hindi pa ako ng pamahin sa inyo. Talagang mahal talaga ang bawas ngayon. Magkano ba ang per kilo? 280 pa rin ang per kilo. Talagang mataas pa rin ang mga demand ng mga bangus dagupan, no? Shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Good morning. Lagi ka na lang tinatawag ng mga customer mo, ha. Naglalakad ka pa lang, wala kang tinda. Boy Tilapia, shoutout. May kumatawag sa akin. Makaparin ako. Oo. Magkano ngayon mga ano mo? 120 sa per kilo ng mga tilapyang Batangas. Bito, good morning sa'yo. Update ko lang presyo ng ano mo, bisugo. 240 boss Lando. 240 kahit ganito kalalaki, mataas, no? Opo, mahal talaga basugo eh. Ngalang bisugo kasi madalang ng mga ano ngayon. Talaga basugo. Eh di sa bakoko mo, 280 yan boss Lando. 280 naman po sa per kilo. Boss, kulang to, di ba? Lang. Magkano kilo niyan? 400. 400 pesos sa presyo ng mga ulang. Madalang ka magtinda nito. Ito din sa mga ano mo, 320. 320. Swahe ito, di ba? Ito po yung mga tipong swahe, oh. Sa limasag, 100 ang kilo. So, yun po yung price update natin sa mga natagan po dito. Quality. Magaganda yung mga hipon. 300 pesos po mga per kilo. Oo. Basahin nyo na lang to guys. Ayun, maganda. Pusit. Pusit lumot. Isang bitilya, 160 ang per kilo. Anong isda ito, te? Ito, snapper. So, yun po yung mga isda na isang bato po rito, no? Ayan, nakalagay po. 150 po ang mga per kilo. Eh, sa binduan po, 200 ang per kilo. Ito, nung isda naman to, laki. Parang ano yan eh. Parang bisugo na malaki to, no? Oo, mahal eh. 55 yan yan. Magkano po? 250 ang per kilo. Hindi rin ang bitahan dito. Ano isda ito? Biluan. Binduan din to? Lawian. Lawian daw. Lawian. So, ito po yung laki, oh. Tawag po nila dito, no? Lawian. Ito po. Parang kapatid ng isdang binduan. Ang kilo, 250 po.
280 ah. Yan po yung per kilo, no? So ngayon na ako nakakita ng ganitong isda. Ang sarap yun. Sariwang sariwa po. Oh. So yun po yung mga in-update natin. Isang mapagpalang umaga po dito po sa Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update po sa kanilang latagan at mga presyohan ng mga seafood dito po sa Malabon Fish Market. So nandito tayo sa loob ng papasok, no? Papasok po ng fish port ng Malabon, yan po, sa loob po yan. At dito po ay mag-update tayo ng mga latagan at presyohan ng mga kanilang isda na latag po dito. So dito, unang update natin sa mga latagan po dito ng mga isda, no? So ang presyo ng mga lapu-lapu po dito ay 200 pesos per kilo. Good morning po. Ayan, yung kilo po ng lapu-lapu nila at mga isdang dorado, bubuli at mga sagiti. So ito mga labahita, no? So maganda at quality yung mga isdang labahita at yung mga isdang pinluan. Isdang pinluan po at isdang dorado. Na maganda yung laman ng isdang bubuli, no? So, ito po yung laman ng isdang dorado. Ito yan. Magkano po kilo, te? 200. Yan, 200 pesos po sa mga per kilo ng isdang dorado. Ito po yung mga dorado na mabibili. At meron din po isdang snapper. Yung mga isdang bubuli ay 180 per kilo. So, yung mga laman ay magaganda. Dito tayo magkano po kilo? 200 po sa mga isdang labahita. Sa binluan po. 200 din po mga per kilo, no? So ito po yung mga latag po dito ng mga isdang bato na mabibili sa bayan po ng Malabon Market. Ito po yung pwesto ni Boss Aris na makikita at mabibilihan niyo po ng mga isdang bato sa bayan po ng Malabon. Dahil salamat po ah. Salamat. Thank you. So yun ang update natin sa kanyang mga latag. Ito naman po yung mga per kilo na mga bangus. 160 at may mga tumpok sa halagang 150. 150 po na tumpukan ng mga bangus pandaing, bisugo. So ito yung mga latag ni Kuya Warren. At magaganda yung mga labahita din dito. Oh. Magkano lapu-lapu Kuya Warren? 240 sa per kilo ng mga lapu-lapu. Ito 320. Labahita. Tapos yung mga isdang papakol na ay 100 pesos per kilo. Snapper. Dito Kuya Warren magkano? 200 po sa mga per kilo na mga ano. Yan 200 po yung mga isdang binluan at snapper. So yun po yung price update natin sa kanyang latag. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Ito dito yung mga gulyasan at yellowfin tuna. Pre, magkano yung yellowfin mo? 180 sa per kilo ng yellowfin tuna at 140 sa mga gulyasan. Pre, salamat ha. Thank you. So yun po yung update natin sa mga latagan at yellowfin tuna pa rin po dito. Ito po yan ay 150 ang per kilo. Tumpukan po sa halagang 50 pesos, mga sapsap. Ayan o. Sa halagang 50 pesos, sariwang sapsap. May mauulam ka na at pwede mo nang lagyan ng Pwede na pamigay. kamatis at kalamansi. Makakapagpangat ka na sa halagang 50 pesos. Sariwang sariwa po yan. Boy, parang nahuli yan. Thank you, thank you. Tapos mga alamang, oh.
Tapos tapsap at mga lakaak din po dito. Ayan, no? 50 pesos lang po yan ha, ng mga mabibili po rito. Ito po yan, mga buwan-buwan at mga isdang kabase sa halagang 50 pesos. Daming tumpukan ngayon, no? 50 pesos lang po yan. Dito rin po, 50 pesos din po, mga isdang babanse. 50 pesos. Banak, 50 nay. Ayan, 50 pesos din po no, nabentahan, no? Good morning po, nay. Shoutout po. At meron siyang tindang pusit po rito, oh. Sa halagang 100 pesos ay makakapag-adobo ka na. Sa kilo po, nay, magkano? 360. Ayun po yung per kilo, 360 po, no? Madalang tayo makakita ng mga pusit dito na ganito at pinumpok pa. At makakapag-adobo ka sa halagang 100 pesos. Eh, yan po ay sulit budget po natin, no? So, nay, salamat po. Thank you po. Tumpukan ng pusit, 100 pesos. At dito naman po, mga tumpukan ng mga galunggong ay 100 pesos. Pusit. Basta to. Magkano po? 400 ang kilo. 400 po. Ayun, no? Per kilo ay 400 pesos, no? At yung mga per kilo, magkano yung mga galunggong? 260 ang per kilo. Tapos meron din siya mga tulingan. So madalang tayo makakita ngayon ng mga isang tulingan dito, no? So yan po yung mga price update po natin sa kanyang latag. Boss, salamat ha. Thank you. Ayan, yung mga... Ito naman, pusit din po. Oh. Pusit kalawang. Ano kita pagkape? Tayong dalawa. Eh, Oh. magkano po isang tumpok niyan, tay? Ay, mura lang. 100 lang. O, 100 pesos po. Ade, Mga 120. 120 po tumpok. Ade, 1. Ade. Ayan, no, yun po yung mga presyo. Daming tumpok, no? Na mabibili. At sapsap. Ano yung pusit niya kuhan? May mga gold. Ayan, no? 50 pesos din po ito. Mga tumpukan. Talagang makakapag-ulam ka na, no? Ng talagang 50 pesos. Talagang di kita hindi makakakape. Di ba tayo? Salamat po. Talagang di kita hindi makakakape. Ayan, yung mga latagan po nila dito na mga presyo, no? Ng mga tumpukan. So, ganyan ka rami po yung mga namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talagang may update natin ang kahabaan po nito, no? So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito. So, tara, let's go ulit. Dahil salamat! So, dito, ito yung mga tumpukan. Bangus pandaing sa halagang 120 per kilo. At dito, ito yung mga isdang kanduli. Tumpukan po, no, ng mga isdang alumahan, 100 pesos. Kasi pinabibili, wala na akong At 160, mga per kilo na mga isdang yellowfin tuna. 150. Gulyasan, 150 per kilo. At 50 pesos po yung mga tumpukan dito. Sariwang mga sapsap po yan, ha. 50 po sa halagang 50 pesos ang may ulam ka na. Oh. Dagsa, mga sapsap na tumpukan, 50 pesos. At 160 po ang per kilo. Nay, salamat po. So, yun yung update natin. At dito naman tayo sa presyo ng gulyasan. 130 per kilo. Mga Lodi, shoutout sa inyo. Ay, boss, nandiyan ka pala. Ngayon lang tayo nag-update. Sa yellowfin tuna ay 150 ang kilo. Ito. number ito. So, yan po yung presyohan ng gulyasan at yellowfin tuna. 270 per kilo ng hipon. At nandito na tayo sa pwesto ni Boy Bangus. Shout out sa iyo, Boy Bangus. Good morning. Presyo ng mga prutas.
Ayan po yung mga kilo natin, no? 120. Pongkan yan? Pongkan. 20 pesos isang piraso. At presyo ng bangus ni Boy Bangus ay 150 kada isang piraso. Shoutout sa iyo, Boy Bangus. Good morning. Sa mga suki ko sa bangus, Oh, shoutout. hindi pa ako ng pamanin sa inyo. Talagang mahal talaga ang bangus ngayon. Magkano ba ang per kilo? 280 po lang. 280 pa rin ang per kilo. Talagang mataas pa rin ang mga demand ng mga bangus dagupan, no? Kung magbangus kayo, mag-hipon na lang kayo. Hipon. 300 po ako sa hipon. Sa hipon ay 300 pesos. Sa pwesto rin to ni Boy Bangus. Maganda yung hipon to, oh. 300 ang kilo. Tapos mga yellowfin tuna ay 160 ang per kilo. Medyo bumababa at gumaganda ang presyo ng mga yellowfin tuna ngayon, no? Yan po ang bumababa, Boss Lando. Oo, bumababa ng mga presyo. Unti-unting bumababa, yung bangus lang talaga yung mahal. So ayan yung update natin. Shoutout ulit sa'yo, Boss Maeng. Shoutout po sa mga mamili. Ayun, shoutout. Good morning. So madami din tao doon sa may lugar ng tumpukan, no, na dinaanan natin. So marami na sa ating mga kababayan ang mga namimili. Boss Maeng, salamat ha. Thank you. Dito ay 320 per kilo ng mga hipon. At may tumpukan din po. 100 pesos. At yung mga magaganda natin tahong, oh. Kano tilapia? 100 pesos, no, na mga kada tabo ng mga tao. Shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Lagi ka na lang tinatawag ng mga customer mo, ha. Naglalakad ka pa lang, wala kang tinda. Boy Tilapia, shoutout. Oo. Magkano ngayon mga ano mo? 120 sa per kilo ng mga tilapyang Batangas, makintab, at hindi patulog ang tilapyang Batangas ni Boy Tilapia. Yung may-ari lagi tulog. Yan patulog. Pura pala oh. Oh, makinis at makintab nga, yo. Iba kasi yung patulog. Maputla ang patulog. Oo. Wala nang kinis. Eh, yung ano ni Boy Bangus. Ay, iba bangus sa dalawang araw na yun. Tulog. Dalawang araw na yun. Ayun. Adik yung bangus na. Kaya pa 210 nga. Salamat, Ella. 120 per kilo na mga tilapyang Batangas. Dito tayo kay Moy Moy. Ang mga kilo sa'yo hindi tapo, no? Ang kilo po ay 50 pesos sa mga tahong. Magagaspang na po ang ating mga tahong ngayon. 50 pesos per kilo. Salamat sa iyo, Moy Moy. Shout out. Ayun, shout out. 170, oh, ang per kilo na mga isdang yellowfin tuna. Ayan, 170 per kilo na mga yellowfin tuna. Yellowfin tuna ni Black Mamba. 200 pesos naman po ang per kilo. Pwesto ni Boy Putik. Ito na, 175. So, salamat sa iyo, Boy Putik. Presyo ng kanyang yellowfin tuna ay 200 pesos per kilo. Ito po yung price update natin sa mga latag po dito ng prutas. Yan po yung mga per kilo, no?
Pero nakakabili rin po ng mga kalahating kilo. Pagkakit ko nga pala sa mga mamimili dyan. Gusto na pigyan ng pera, napigyan ko sa libo. Napik daw si Boy Putik ng 1,000. Napeke si Boy Putik. Ingat-ingat sa pagtanggap ng pera ha. Siyempre, malaking bagay din yung 1,000. Boy Putik. $120 per kilo. Boss, wakang. Tuwakang. Ihaw. Tapos yung dalawa pag Mga mapuputing dilis, no? Tawag natin dito ay tuwakang. So, bakoko at mga latag, no? Bito, good morning sa'yo. Update ko lang presyo ng ano mo, bisugo. 240 boss Lanzo. 240 kahit ganito kalalaki, mataas, no? Opo, mahal talaga bisugo eh. Ngalang bisugo kasi madalang ng mga ano ngayon. Talaga Eh di sa bakoko mo, 280 yan boss Lanzo. 280 naman po sa per kilo ng mga bakoko. Dalawa lang kakalis. Salamat po, thank you. Ilang puso yung dalawang mo? 50 pesos. Boss, ulang to, di ba? Ilang? Magkano kilo niyan? 400. 400 pesos sa presyo ng mga ulang. Madalang ka magtinda nito. Ito din sa mga ano mo, 320. 320. Swahe ito, di ba? Ito po yung mga ipong swahe, oh. Sa limasag, 100 ang kilo. So, yun po yung price update natin sa mga natagan po dito. Boss, salamat ha. Thank you. So, yun po yung price update natin sa mga latag po dito ng alimasag, hipon na maliliit, at mga ulang. Shoutout po, Nay. Good morning po. Imported na mga tahong. Nay, salamat po. Dito tayo sa buhay na tilapia ni Kuya Ricky. Good morning po, Kuya Ricky. Magkano po kilo ng mga buhay na tilapia Pampanga? 140 kilo. 140 po sa kilo, no, ng mga tilapiyang Pampanga. Sa bangus po, Bangus to. ayun, 260 po ang per kilo ng kanyang latag. May mga pusit kalawang at mga yellow pin tuna rin po siya dito, no? 200 pesos na kilo sa yellow pin. 220 po na kilo ng mga pusit kalawang. Kuya Ricky, salamat ha. Thank you. Na-update ko na yung mga latag mo. Eto, dito tayo. Tama na yan, wala nang taya. Ayun. 300 pesos na kilo ng magagandang hipon. Kaliwag, kapitidera. Pangin yan boss Lanzo. Opo, may-ari niyan. Shout out. Dito, 300 din po yung kilo. Quality. Magaganda yung mga hipon. 300 pesos po yung mga per kilo. Oo. Basahin nyo na lang to guys. Ayun, maganda. Nakalagay sa kanilang mga timbangan. Salamat, Lodi. Thank you, ah. Na lang yan, 240. Ayan, 240 per kilo ng hipon. Hindi ka na may scam sa timbangan. Ayun, narinig ko ngayon, di ka na mai-scam. Sa timbangan. Timbangan sa Malabon Fish Market. $180 sa mga espada. Alumahan po natin ay 180 per kilo. At 260 po sa mga pusit. Pusit lumot. Shoutout sa'yo, Pogi. Sapsap po natin dito ay 100 pesos. Sariwang sapsap. 100 pesos per kilo. Isdang binduan. Tapos mga isdang betilya, 160 ang per kilo. Anong isda ito, te?
Ito, snapper. So, yun po yung mga isda na isang bato po rito, no? Ayan, nakalagay po. 150 po ang mga per kilo. Ito, binduan po. Pinungas po. 200 ang per kilo. Ito, no isda naman to, laki. Parang ano yan eh. Parang bisogo na malaki to, no? Oo, mahal eh. 255 yan yan. Magkano po? 250 ang per kilo. Hindi rin ang bentahan dito. Ano isda ito? Biluan. Binduan din to? Ah, lawian. So, ito po yung laki oh. Tawag po nila dito, no? Lawian. Ito po. Parang kapatid ng isdang binduan. Ang kilo, 250 po. O hindi ah. Yan po yung per kilo, no? So, ngayon na ako nakakita ng ganitong isda. Sariwang sariwa po, oh. So, yun po yung mga in-update natin mga presyohan po dito, no? Sa kanilang mga latagan na inyo pong mabibili ng mga isdang bato. Salamat po, Tia. Thank you. Lodi, magkano hipon mo ngayon? 280 para sa kanya na buwan. 280 na per kilo ng hipon. Ayan. 280 ang kilo ng hipon niya rito sa Malabon Fish Market. Update tayo dito sa presyo naman po ng mga tilapiyang Batangas. So ito 240 sa mga per kilo ng hipon. Oy, shoutout. Shoutout sa inyo. Good morning, shoutout. Good morning. Espada tumpok kuya. Magkano ang tumpukan ng espada? 100 pesos kada tumpok, espada. At yung mga kilo ng mga tilapiyang Batangas po natin, no? Yan po yung presyo. 120, 130 ang mga presyohan ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. So madaming mga latag ang ating naikot. Espada. Pero may espada. Anak. Hipon. Yun ang sinasabi ko. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Gulo? Gulo? So yan po yung price update ng mga tilapiyang Batangas dito po sa Malabon Fish Market at sa kahabaan ng Estrella Street at wala po tayong ba. Shoutout sa iyo, Tiyo. Shoutout, good morning. Dito may paninda si nanay na bilong. Ayan, tumpukan. 50 pesos po sa mga tumpukan na mabibili niyo po kay nanay dito, no? Kaya aling meron nyo lang hahanap. Ayun, hanapin nyo na po siya dito sa baba at makakabili po kayo ng mga isda sa halagang 50 pesos. 290 mga kilo ng ngipon at meron din pong 240 per kilo. So yan po yung mga update natin sa hipon at marami pa rin mabibili at mura na po. 100 pesos per kilo ng mga buhay na tilapia. At yung kilo ng mga ulo, cream dory, gulyasan, 100 pesos na per kilo. Boss Maki, shoutout sa'yo, busy ka dyan. Good morning sa'yo, shoutout. So, dito naman tayo sa pwestuhan sa dulo at tayo mag-update. Busy ka ngayon, Lodi? Sakto lang. Sakto lang. So, lipat muna tayo dito sa kabila at update pa natin yung mga presyuhan. Good morning. Ito na, may umahabol sa akin. 140 po sa mga kilo ng bangus pandaing. 90 pesos sa mga per kilo ng tilapiyang kanilang latag, no? Yan po, 90 pesos per kilo. So, shout out.
Shout out, Geng-Geng. Good morning sa iyo, Geng-Geng. Shout out sa iyo. Shout out. So maraming mga latag tayo napapansin at nakikita sa kanilang mga presyohan at napakabura po ng bentahan po ngayon, no? So araw po ngayon ng Huwebes at tayo ay nag-update dito sa bayan ng Malabon Fish Market at iikot muna tayo sa iba pang mga latagan na atin po makikita. Talakitok 170 ang per kilo. 250 sa mga isdang tanigi. So marami silang mga isdang talakitok, oh. At 100 pesos sa mga kilo ng mga gulyasan. So dumagsa na ang mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market, no? So mga tumpukan ng mga hipon per kilo 280 at 340. At dito meron din po mga latag na isdang chabeta o bilong-bilong at mga hasa-hasa. May 50 pesos na tumpukan. Dito magkano? Sandaan ito, 300. Ayun. Sandaan ito, tampan natin. Ang mga sariwa, galing Manila Bay. Yan po yung kanilang mga latag, no? Panalo sa tumpukan. So, napakaraming latag po dito. Tapos mga bagsat, 150 po ang mga per kilo. Ang lalaki ng mga isdang talakitok. Shout out sa iyo, Boss Jeff. Shout out. So, magkano yung mga lalaki mong talakitok? Hanggang 160 lang ako dyan, Boss Lando. Ang per kilo. Hanggang 160 po ang presyo, no, ng per kilo ng mga isdang talakitok. Ayan po yan. At yun dito sa mga halo-halo, Parehas 160 rin po. Kahit ano po mapili nyo dyan sa mga isdang bato na atin pong ina-update. Ito sa ano mo? Yan. Gano'n na lang din. Ganyan. Tapos 20, 160 na lang din. 160 na lang din yung mga per kilo dito na mga pugita. Makakarami niya yan. Bibenta mo atayan eh. Tapos mga surahan. Tumpukan. 100 pesos, Boss Ed. Sandaan lang yan. Ayan, 100 pesos. So yan po yung mga isdang bato na ating pong na-update dito sa dulo, no, ng Malabon Fish Market. At madami kang mapipili. Salamat. At dito naman tayo sa kabila. Ito. Shout out sa iyo. Good morning. Shout out ulit sa iyo, Boss Jeff. Brian, shout out. Good morning. Parehas 300. 320 at 300 pesos mga per kilo. Maganda ang kanilang latag ng isda. Ang dami ng latag, no? Magkano ang kilo, bossing? 100 lang, Boss Lando. 100 pesos sa mga kilo ng mga Gulyasan. gulyasan. Sa Yellowpin naman, 160. 160 naman po sa yellowfin tuna. So, yan yung update natin sa kanilang latag, no? Murang-mura, 100 pesos na per kilo. So, shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. Presyo ng mga tilapiyang Batangas ay 120 at 130 ang per kilo. Sa pwesto to ni Annalyn Bernardo, ito, 120 ang per kilo ng mga tilapiyang Batangas. 120 lang, Boss. Ayan, yan po yung mga per kilo ng kanilang latag ng tilapiyang Batangas. Salamat po. Agustino, shout out sa'yo. Agustino Miraflores. Bising-busy ka at may shout out ka ba sa ating mga kababayan sa Romblon? Shout out sa mga taga-Romblon dyan. Mag-ingat kayo palagi. Ngayon, mag-ingat po And kayo I love palagi. you all. Iyon, I love you all. Para sa lahat po dyan sa mga taga-Romblon, shout out. Shout out sa inyong lahat. Oh, shout out. Good morning. Okay. Shout out, shout out. Salamat.
Salamat sa iyo, Agustin. Thank you ha. Tayo ay magtatrabaho pa. Salamat. God bless. Alright, so sa kahabaan po ng Estrella Street ay na-update na po natin yung kanilang mga latagan po ng isda rito at tayo ay magsa-shoutout, no? Shoutout sa Buhay Working Student, shoutout sa iyo, taga San Mateo, shoutout. At sa mga kababayan po nating OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa ay shoutout po. At sa mga dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, shoutout po. Sa mga kababayan po natin ay shoutout sa inyong lahat. At sa Team Burautan, shoutout po. At lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.